Dito po kami ngayon sa old station. Sa Guagua. Nasa Pagkaskaran si Ma'am si Ma'am Tess, tsaka si Sir James ang ating okay, yan po. Before po kami mag-duty, magkakape muna po kami dito. Okay, shoutout nga po pala sa mga kasama namin nasa likod. Good evening po. March 1 today, 2023. Before po kami mag-duty, kasama po na si Sir and mga kasama po namin sa old station sa Guagua Plaza. And before po kami mag-duty, checkpoint. Shoutout nga pala sa mga kasama namin, Sir Dan, Sir Eddie, si Sir Arpelino, Sir James, then Sir Carlo, Ma'am Malma, then Sir Richard, Ma'am Jack. Saan yun? Old police station po kami.